Siya, si Sir Sieg. Simple lang naman siya. Matunog yung pangalan niya sa mga estudyante dahil siya ang nakakatulong sa mga kliyente na katulad nila, Jello. Kung mapapansin, para lang siyang may asthma. Laging may suot na surgical mask. Sa likod nito, pinipilit niyang tumahimik, tikom ang bibig, at hanggat maaari ay huwag magsasalita at makikipag-usap kahit kanino man. Siya si Pat, isang tahimik na mag-aaral na nasasakal sa kanyang mga sariling problema. Simula nang tumigil siya sa pagsasayaw at kung ano-ano pang problema ang pumasok, ay kung ano-ano na lang din ang pumapasok sa kanyang isip. Gusto niyang makawala sa pagkasakal at makapaglabas ng saloobin. Siya naman si Hazel. Mas gugustuhin niya pang maging bulag sa katotohanan dahil hindi siya tunay na anak. Naging mahirap ito sa posisyon niya dahil ngayon niya na lang naintindihan kung bakit ganun na lamang ang trato sa kanya ng kinagis ng magulang niya. Pilit niyang pinipikit ang kanyang mga mata, umaasa na hindi na lang totoo at sa muling pagdilat nito ay magiging maayos ang lahat. Siya si Krista, pambabatikos, insekuridad, at inggit ang bumalot sa kanya dahil lagi siyang kinukumpara sa ate niya. Pinili niya na huwag makinig, ngunit nakulong na lang siya sa mga binubulong ng kanyang isip. Dumating sa punto na pinili na lamang niyang manatili sa sariling mundo at natakot na sa mga tunog na maririnig mula sa mga tao. Siya naman si Jace, isang kabataang nakatali sa isang magulong bahagi ng kanyang buhay. Simula nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, natutunan niyang talikuran at huwag bigyan ng importansya ang ilang mahalagang bagay sa buhay gaya ng pag-aaral. Gustuhin niya mang pumiklas at pakawala ng sarili sa galit na gumagapos sa kanya. Hindi niya alam kung paano. Isang guidance counselor si Sieg Gamueda sa De La Salle University Tasmariñas Senior High School Department. Kapag sa school setting, so we call them as guidance counselor. Kaso nga lang outside, when you call them as counselor, so they can be also psychologists or they can be also psychotherapists. So medyo overlapping siya. But basically what makes a counselor is yung kanyang work. So kasi yung work niya, iba-iba kasi yan. Like katulad ko, I'm coming from a certain perspective. So kaya kahit na sabihin mo, she's a counselor, let's say sa mundo na to ng psychologist or she's a guidance counselor. Pag sinabi mo she's a guidance counselor, difficult pa din siya i-define. Kasi depende pa din kung ano yung pinagkagalingan niyang philosophy or paradigm. It's like me, I'm coming from the existential dualism. Hindi lang nagka-counsel si Sir Sieg sa mga kliyente niya. Marami din siyang ginagawa sa pang-araw-araw bilang isang guidance counselor. But when you say a guidance counselor here in the school setting, so basically we implement guidance services. So when we say services, this can be counseling, this can be psychological assessment and psychological testing. This can be research, although in the senior high school we don't do research. Or we do conferences with students, consultation with students or teachers. A counselor will do counseling. Sige, as a guidance counselor, now ang malimit ngayon is that it's more on depression and anxiety. Although what complicates now depression and anxiety is that yung nagbago na din kasi yung client you know about this, we call them as millennials or kayo yun. So hindi na katulad dati na flat and square, but now aside dun sa pagiging depressed and anxious nila, so nandun yung pagiging millennials. Gayunpaman, bilang isang guidance counselor, pumupunta sa kanya ang mga estudyante kasama na rin sina Jello, Pat, Hazel, Krista at Chase para sa kani-kanilang concerns. Ang iba't ibang mga kliyente ni Sir Sieg ang nagiging daan
upang matutunan niya rin ang mundo. Kasi may notion kasi tayo, if somebody does counseling, ganito yung gagawin, no? It's not, isa siyang, it's a fluid, it's a continuum, so wala siyang structure. Iba-iba kasing client, iba-iba yung magnitude or level kung paano sila hawakan. Because again, it boils down dun sa perspective mo. So just like ako, when I handle my clients, I don't do counseling. Alam mo yung coin? So flip ko yun sa kanya upang maintindihan niya that the boss in the counseling session is her or him. So paano siya magiging boss? Siya nga yung may problem. Because again, I believe that people have potential. So people grow. So ibig sabihin ng difficulties. Number one, because now I'm at my middle age. So I'm 42. So definitely handling relationships like yung mga boyfriend, girlfriend, yung mga kinikilig sila. So it's a bit difficult for me to connect. It's just that hindi naman difficult siya, but hustle in a way that kumbaga parang ang off na sa akin na kiligin na naman. Although kinikilig pa din ako kapag may pumupunta dito. So that's one. Second is that about sexuality. So yung mga bata, naiilang sila sa akin because they think of me that I'm an adult, so I cannot. So ang feeling nila hindi ako makakakonect doon sa usapan tungkol sa sex. In addition to what I'm saying about my style of counseling, because I'm in the humanistic and existential school of thought, I grow also with my client. I develop also. So now that I come to share or somebody is sharing to me, and now I have these issues. So alam mo yun na overcome ko din along the way because of it's not about his health, but it's our relationship. Alam mo yun na sa isang mababaw na pagtingin dahil nagkakabahaginan kami. So nalalaman namin na we're both humans. You're getting what I mean? So, the benefit or the benefit for me to grow as a person. So, ano po yung mga advice nyo dun sa mga gustong mag-pursue ng course o gusto maging counselor someday? Mga advice mo? I guess the counseling profession here in the Philippines is on the rise. So, ibig sabihin nun, because people now, like what I always say, na hindi na ngayon stigma ang pumipigil sa mga kabataan, sa mga tao upang mag-seek ng counseling. It's just because in the social media or thanks to Wi-Fi, thanks to the internet, thanks to social media, because counseling, pwede nang pag-usapan pwede nang pag-usapan ng mga nakakahiya dati ng mga bagay-bagay. So now the counseling profession is on the rise. There's a job, kumbaga madaming kailangan counselors, madaming kailangan psychologists. Second is that I think I found this as one of the best profession. Like, walang ibang profession na nakatulad nito na kung sa teaching, may joy of teaching because you can see your students grow. Ito, you can see your client transform. It's like there's a metamorphosis after that. So ikaw din, alam mo yun. Kasi it's a two-way. Ang teaching, it's one way. But this one, counseling, it's a two-way. Tapos, it's intimate. So, you can feel humanity, ano mo yan. So, in this profession, you can feel humanity. When I say humanity, yung nagkakasala tayo, nasasaktan tayo, umiiyak, tumatawa, kumakanta, or basta, it's appreciating humanity at its best. Sa bilyon-bilyong tao sa mundo, bawat isa may tinataglay na kahinaan at problema. Hindi lahat ay pinalad na maging malakas at matatag, kung kaya't sila ang nagiging ilaw at daan
para sa mga taong nakatali sa problema, mga taong sawa at nasasakal na sa buhay, sa mga taong ayaw na lang makinig sa dami ng iniisip, at sa mga taong gusto na lang pumikit at wag nang dumilat pa. Ngunit hindi ito solusyon para maresolba ang problema. Kailangan mo ng taong makakausap na tutulong sa iyo, tatanggalin ang tali upang makawala at hanapin ang pag-asa. Tutulong sa iyong makahinga ulit sa masakit na pagkakasakal ng buhay. Tutulong sa iyong iparinig ang ganda ng himig ng buhay. At tutulong sa iyong idilat ang mga mata at makita ang ganda ng buhay at ng mga tao. Isa si Sir Sieg sa mga taong handang tumulong sa iyo. Isang araw na naman na nagampanan ni Sir Sieg ang kanyang tungkulin bilang isang guidance counselor. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat. Patuloy ang mga magiging konsultasyon at ang kanyang pagsusumikap bilang isang guidance counselor upang makatulong sa mga tao, sa lipunan at sa mundo.